Basta mga bitkon karon daw magprito kita kita mag-isda ano karon nga minis akuan ang ako nga isda mura kulor karon magsabaw magprito o magkilaw karon magkilaw ta siyempre na mga panakot nga gikan sa Mindanao nga tabon-tabon og suha. Yes mo ng suha o tabon-tabon ato na pagkahiwaon og na siyempre nato ng lemon o may ng pipino bigas ng kutkuron tabon-tabon o tabon-tabon og suka sagulo sa paglapos sa baw dahon sa sibuyas o hiwag gamay nga ano naman sa isda na siya para pa sa adobo ang marahog sampay na siyempre hindi ko ano itong pritohon sa sabon ang ulo na sa kung kayo wala na tayo kinilaw wala na itong kinilaw wala na og lami ka na siya kayo kung lami na kayo siyempre na pala itong sabaw sabaw nga puro dahon sa sibuyas dahon sibuyas na pala itong mga pirito ito sa bukong isda siya maratong kuan karon siyempre nabot atong adobo nga manoo sampay na dinuguan ba murag di ba